Actually, yun ang pinagpapasalamat po natin sa ating poong may kapal dahil as of now, wala po tayong kaso dito sa Ilocos Norte. At yung mga malalapit na kalapit natin na probinsya, meron mga kaso sila. So kailangan pinag-usapan din namin ni PD Obar regarding that one, nga tulungan po nila yung mga kasama natin sa Provincial Veterinary Office para ma-monitor. Ang alam natin na sa Badok marami po kasing entry points doon. So pati mga barangay tanods, tinap po namin para maalagaan po na hindi makapasok yung ASF dahil natamanaan na tayo ng ASF at talagang even ako po ay natamaan yung aking farm. So, ipasigurado po namin na ang province of Ilocos Norte, lalong-lalo na sa Provincial Veterinary Office, nakatutok po kami sa lahat ng mga entry points. Badok, Nueva Ecija, Solsona, and Pagudpud po. Sir, so far, sir, have you instructed your provincial veterinary officer, sir, on anything, sir, aside from yung pagpasok po ng mga ASF infected na baboy sila? Actually, meron po dati pa naman. Kaya as of now, na-maintain po natin. Actually, marami po tayong nai-intercept na mga pumapasok na walang dokumento. So kahit negative, kailangan ma-intercept po yun dahil kasalanan nila. So yun na rin, kukunin ko na rin po itong pagkakataon na to na sana yung mga magbabalak, magpasok ng hindi kompleto ng dokumento ay hindi na gagawin or else masasayang po yung kanilang mga negosyo. Actually, very successful po kahit apresyarek launay. Dahil ito'y panang celebrar iti kabataan kontra droga, terorismo. Tada ito'y talaga doon timitulong na kadagito yung bubing ng kabataan para kanda ito'y tapno mapukaw, kailangan nga makapag-concentrate yan yaman. Yung bang kumbinsir iti badi katakwana. Actually, dahil ito'y nakasuporta lakta, including our Governor Matthew Marcos Manotoc. Kahit nangrura iti kabataan na po kasi suporta lakta iti PGIN. Kahit sapay kuma, ang lukuyek pa, nagiti Duma, nga membro iti KKDAT, napimpintas, tapno may irwar iti talent, nangrura nakita tayo nga doon ipakontest na, kahit sapay kuma, ado ti manluko total imbagada mo dahil pa kay pag-applyan daw no anyaman nga kayat dati ang membro. Wala po. May pahay kadagiti kabataan ti Ilocos Norte kat sapay kumata suportaran tayo dito. Ta nakita kas speaker itata talaga makita iti unity ken anyaman nga pag nagisama ti tumunggal maysa.